What up? What up? What up? Good morning. Punta na ako sa Orion. Pasok ako ngayon. Sabado. Sa Kulap Best. Need to work. Need to work. So, hindi ko alam kung ano yung plano ko ngayong araw. Basta dadalawang isip nga ako kung papatira ko to sa Orion kasi parang mahigpit ata sa BGC. Hindi naman siya everyday bike, so hindi din naman siguro everyday na may maninit. At saka pakabitan ko na lang ng silencer kung sakaling maingay talaga. Ako rin naman ng pasaway, sunod-sunod din. Anyway, thank you sa mga suggestions. Ito kasi yung pinakamalapit sa akin. So, ayun. Mag-aangkas na lang ako siguro papunta sa opisina. Iwanan ko muna sa kanya. Pa pala. Ay, sana makabitan. Kung hindi, mukhang stuck muna tayo. Ay. Marami rin naghihintay eh. Ay, sakto. Ay, ganda. Scooter. Ay, kuya. Kayo pala yun. Okay lang. Nag-message ako sa Facebook, may nag-reply. Kaya sabi, okay daw ngayon eh. Okay naman daw eh. Dito, ang ganda naman ito. Ducati. Ito yung tura niya, Sige, para. Isang katapos ko si kahapon. Oo. May dumating na kaya may sabi sa kahapon. Sige po. Para wala pa naman ako Abubuhay nyo pala. Okay lang naman, baka iwanan ko na lang muna dito. Ganyan. Tapos may logo nyo ba yan? Oo. Sige. Anong kulay niyan? Ganyan na yan or itim? Okay. Sige. Pero may silencer naman yan. Palagyan ko na lang kung sakaling ganon. Ayan. Sige. Paano ba to kuya? Iwanan ko tapos mag-down na ako or pagbalik ko na lang? Mamaya na lang. Sige. Hindi na. Thermogani. Hindi ko mabasa yan. Ducati. Angkas. Kuya, balik na lang ako. Kuya Ryan, balikan ko na lang. Kuya Darwin po. Okay. May helmet na ako. Okay na ako. Tayo sa trabaho ulit. Work. Kailangan maghanap buhay. Yeah, asan laptop ko? Walang tao pala ngayong weekend. Sige, maya na ulit. Balik ulit sa Orion. Bye-bye.
Pwede na rin. Ingat po ba? Sige, ingat din po. Salamat. Yun, Orion. Nice. Hindi pa tawas. Tinawagan ko na eh. Sobra. Okay naman kuya. Tinesting yun ha. Sound test natin. Malakas nga. Walang kalensing to ah. Okay. Kunin ko pa rin yung stock in case na pabalik ko. Kaya naman. Nakatakot. Mabigat kuya no? Mabigat. Kasya kaya dyan? Sige, ilagay ko na lang sa likod. Uy, ninja. Ganyan din pinapalagay niya. Ah, yan yung kaya mahina. Okay. Ayos. Sulit ha, walang kalampag ha. Oo, nakapo ha. Talagang kaya may pareha raw. Oo, sige. Pagyayabang ko na doon sa mga kasamahan ko rin. Ano? May pumuputok po eh. Wag lang bumakper. Ay, ganyan din po setup nyo. Ah, ano po ba yung 650 no? Ay, hello po. Oo. Ayos. Maganda yung maingay eh. Pag nasa expressway din po talaga. Ano, pag may mga sunod tayo, Oo. pag tahimik tayo, sobrang bilis natin, hindi tayo agad Natatakot na. Oo. Kasi na-anticipate agad nila na may Oo. big bike. Na big bike. Oo. Ayos. Sige. Hindi na mo yan. Opo. Okay na po. Sige. Start ko na. Po ba? Sige. Pasensya po ha, hindi ako marunong. Yeah. Okay. Pikat. Salamat po. Kaya na po yan. Uy, medyo malakas nga. Okay. Sige lang po. Okay, naninibago po ako. Baka sige po, salamat ulit. Thank you. Medyo maingay. Sorry sa mga naiingayan. Tayo, mukhang negative. Hindi tayo makakapunta sa mega tent. Nagbubukas yung likod ko eh. Bukas na lang siguro kung may oras. Dire-diretso na lang naman doon.
Okay. Ano ba? Parang ayos lang din. Sakto lang din. 400cc, 400. Ano po? 180 mga ganon. Oo, mga ganon. Pwede na.